week 5, day 1. Dating ko lang ng house at pupunta agad ako dito dahil pampa-relax, pampa-motivate. Kailangan tingnan yung bahay. Para saan po yan? Level po yan ng ano? Reference to? Oh. Level ng flooring. Dito lang kukuha. Kahit sa pinto, reference to. Hey guys! Week 4, day 2. Let's go! Meron ng graba dito. PVC. Bakal, kung ilan. Meron pa pong 4 dun sa bahay. 12 mm yun. Mga, wala. 12 mm yun. Hop! Tara. Alternate. Tagad yung isa. Bila yung isa. Magalingin talaga. Kahit saan daanin. Sudan. Layo mo. Tubo. Ngayon bakal dyan. Wala? Oh. Nabanggit po sa inyo ni Sir Jeff na mayroon 3-way sa kwarto namin. Ang papatayin nun ay yung ilaw dito sa labas, sa unahan. Lalagay na rin? Oho. Ay, ano na daw po, lagyan daw po muna. Madali lang naman daw po maglipat ng 3-way. Saan ko lalagyan? Dito sa room na ito? Sa room po, sa dulo po na room. Dito sa katabi noong katabi ng susunod pintuan. Opo. Dagdagan natin ng isa. Hindi Opo. pa nabanggit eh, kasi Tapos ang i-on and off po niya ay itong nasa labas, nasa unahan. Ilan po ba? Tatlo po nakalagay sa ano. kasi ang buwan sa labas, yung kada sa susunod dito sa pinto, saka yung andun dito. Opo. Tapos may isang wall dun. Opo, bali po 2. Tatlo. Tatlo po. Ito'y parang nakaseparate dito sa Opo. tapat ito ang kusina. Hey guys, meron ng hollow blocks. Yung after ng biga. Nalagyan na siya ng hollow blocks. Tapos after malagyan ng after mabuhusan. Tapos ito, ang dami nang nakalagay na PVC. Yan. Yan siya. Sa outlet, nasa baba. Yung ano niya, wirings. Yung outlet sa kusina. Outlet para sa gas range.
Hey guys, today is week 5, day 4. Thursday ngayon at bibisitahin ulit natin. Taas na ng hollow blocks. Bakbak na yung ito kasi pinapabago ko to. Wow, dito ilalagay yung panel. Pubutas na para dun sa bowl. Ayan. Diretso dun sa septic. Hi guys! Nagpa-haircut ako today. Kauuwi ko lang ng house. At nagpadinis din ako ng aking nagpa-pedicure. Ayan. So, bibisitahin natin. Kanina ang umaga, nagkipag-meet ako kay contractor for some details. Meron ng hollow blocks dito sa side na to. Tingnan natin sa unahan. Dito sa side na to, meron na din. Mas maganda pa yata yung camera stabilization ng iPhone. Ito, side na to, meron na din siyang hollow blocks. Tingnan natin dun sa side. Ito. Oh, meron na din konti. Ito, nabuhusan na ito kahapon. Kasi yung tinanggal na. Yan na. Yung na tayo dito sa may mga bakal. So, ito yung sink. And then, meron dito catch basin ang tawag. Catch basin. Ganito. Simula dun sa indoor. Punta sa septic tank. So, biglang kapitbahay ko. Mga 100 meters away dito sa bahay namin. Kasi siya yung nagre-receive ng mga mails. Magandang balita guys. After December 28 ang alam ko na nagpadala ang AdSense ng mail sa akin. Dumating ngayon, February 19 today. Excited na ako. Tinanong ko yung kapitbahay ko kung nandun na ba siya. Yan, pupunta na tayo. Guys! So, December 28, nag-mail ang Google AdSense and dumating siya ng February 19. So, step 1 is to sign into your Google AdSense account. Step 2 is click the gear icon and select payments. Step 3 is in the left navigation bar, click account information, then click verify address. Step 4, enter your PIN as it appears on the right and click submit PIN. Ayan guys, may dumating na hollow blocks. Taga dito lang din sa amin. Okay.
So, ang accomplishment nila today ay binuhusan nila yon. Yan. Tapos, nilagyan ng hollow blocks itong sakit na to. Parang, itong side na to. Itong side to din. Natapos na ding lagyan ng hollow blocks. Ayan. So, ang kulang na lang dito ay buhos. So, kanina wala pa nitong mga PVC na to. Ngayon meron na. Ito yung catch basin. Isang catch basin. Tapos, itong PVC na to. Punta siya dun. Sa pinakang dulo. Ito yung catch basin. Meron pa dong isa. Meron pa na din dito, oh.